Dito na ako kasama idol, Dr. Ambeth Ocampo. Grabe talaga, abot ko ang aking pangarap. Yung pinagasikat na estorador at maraming salamat po para sa oras mo. Maligayang bati sa mga nag-aaral ng Pilipino sa siyasin. Sana matuto kayo, lalo na kay Irene at sa iba mga guro. Maraming salamat. Salamat. Dr. Ocampo. Sige po. Nagagalak kong kilala kita. Sige. Works in mysterious ways. Kababayan ko doon sa Goa, Camarines Sur, Senyor Estrada. Maraming salamat. Hey, the same day, I got a signed book by my favorite modern artist, Dr. Ambeth Ocampo. I also signed my first 2 copies of my book in collaboration with the original author, Isabel de los Reyes, Anitismo, the ancient religion of the Philippines, and the first 2 copies I've shipped out here in the Philippines directly with LBC. Also available on Amazon, Anitismo, the ancient religion of the Philippines, and I'm super grateful to all the folks that have bought it. That purchased the book in Australia, in the UK, in the US, Canada. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat talaga. Ito yung isang libro talaga masyadong mabigat at maraming malalim na kwento tungkol sa kasaysayan natin dito sa Pilipinas sa pinakaunang panahon. Please welcome Chase Marcos! Subscribe kayo sa Bulalakaw!